Hi guys! Kain muna ako.
Saglit lang.
Thank you sa 4 million visitor in my live stream. Di dapat na kami sa'yo masinga. Ayaw! Nabagin iyo. Sige ka lang lakwat sa Delphin Manubag. Buti hindi ka nahuli. Bayan, mata ko may ano buhok. Bahala na. Bahala na bukas. Bahala na. May bago ako. Anong bago? May bago ako. Naano ako na yun, yung maliliit mong aso. Yung ba yung bago? Teka nga, yung mata ko may ano. Ano ko muna ng tubig. May ano yung mata ko eh. Oh, yun. Yung ba yun, yung ano, yung malilit na aso? Na ano ko na yun, tamsakan ko na kanina. Anong ginagawa mo dyan? Wow, nasa mall, nagsha-shopping. Kala ko ba, wala kang perang pang mall? Nagsahod ka na ba kay ano?
kay Whitey. Masakit yung mata ko. Ano ba to? Makati. Namumula oh. Sahod kay ano, Whitey. Di ba nga sabi mo, kahit wala pa yung Google AdSense pin mo, makakasweldo ka. Anong kahod? Sahod. Sweldo ba? Sweldo. Nagkita na kayo ni ano, Josie Cabases. Saan? Sa ano ba yung mga text mo, Delpin? Hindi, ano, baka kunday. Anong kunday? Sunday. Hindi ka mag-live. Pwede ka mag-live bukas ng tanghali. Ako nga, tingnan mo yung buhok ko, umahaba na. Kailangan ng gupitan. Hindi mata ko Makati oh. Mula yata. Thank you sa nakabiji. Kung sino ka man, salamat. Ayaw magpakilala. Noong oras na dyan sa Qatar, Dudong Pugak. Alas 10. Alas 5
Tingnan ko nga kung nakaano yung mga friends ko online. Thank you sa secret watch. Sa nanonood na secret. Oh. Si Mix, thumbs up po. Shout out everyone. Si Mix, baka hindi ka padikit kay host. Padikit naman ako. Lagyan kita ng jacket si Mix. Si G. Gomez pala. Si G. Gomez. Oo nga pala. Kumusta na si G. Gomez? Di na ako nakakapunta kay Arlene Dailins. Nag-iilis ka na ba? Ano ka na? Monetize ka na, di ba? O nga, mahirap parang natatamad din ako minsan nag-upload lang ako. Oo, ako kasi hindi ako makapaggawa ng video dahil nga dito kami sa loob ng village. Bihira. Bihira ako makapag-upload. Nag-upload ako nung isang araw ng video na copyright pa pero pinalitan ko ng title. Yung title lang palang copyright. John Kirk Alagad. Sino si John Kirk? Sino si John Kirk? Baka di ka pa dikit kay host John Kirk. Pag dikit ako, baka naman pwede. Lagyan kita ng jacket, John Kirk. Yung ano to? Ba't ayaw? Thank you. Hindi ko nalalagyan ng jacket. Sa'yo pala yun. Okay, thank you. Dami mong alagad. Yan, John Kirk, may ka na, jacket ka na. Na-CPR ako dahil yung title, mayroong nag-react na taga-Thailand dun sa title. Pinalitan ko ng title. Pumunta ako sa sa Chrome, sa mga videos ko para i-mute yung music. Hindi naman, akala ko na-mute.
Tapos pinalitan ko ng title. Okay naman na ano naman na-approve. Pero yung music, nandun pa rin. Sabi, sabi ko, pati ba naman title, naka-copyright. Hindi na ako nag-upload ng mga video ko galing TikTok kasi naka-copyright. Hindi naman, copyright lang. Nakalagay naman nun, no copyright strike. Copyright claim, no? Pag ganyan na, dinidelete ko yun eh. Wala pa naman ako na tanggap na copyright strike. Jan Kirk Alagat, thank you sa pabiji-biji. Parang di na ako sanay ngayon gumawa ng video. Nabubulol ako. No, parang bumabalik yung dati ko na kapag patapos na nabubulol ako. Salamat sa paharang, Jan Kirk Alagad. Minsan nagkaroon ako ng harang na 1 oras at kalahati. Tapos na ako mag-live yung ko harang, wala pa. Dikitan ko na tong sinigang lechon baboy mo, CG Mix. Kailan ka na Muni? CG Mix. Ang bilis mo na Muni Andiyan na si John Kirk Alagad. Kabidi-bidi lang. Nag-ano ako ng harang mo si G. Gomez. Ay, si G Mix. How to cook sinigang lechon baboy. Salamat. Salamat sa yung patambay. Pasok muna ako sa ibang mall. Buti pa to si Dudong Pugat, pamulmul lang eh. Okay. Salamat. John Kirk Alagad. Sinigang na lechon. Di ko na lang iba. Ay, sana. Hindi ako mahilig sa sinigang. Naasiman ako.
Yan, na ano ko na. Sa sinigang lechon baboy. Ano to? Wow. Ay, puti. Ikaw, pabaya ka sa mga anak mo. Hinulog yung wifi ko. Hinulog yung wifi ko ng mga pusa. Pasaway talaga itong mga pusa na to. Oy. Marskills TV. Hello, harang. Wow, harang. Harang muna, sabi ni Dudong Pugak. Nulog yung wifi ko ng mga pusa. Marskills TV, hello, Dudong Pugak. Ano to ko? Kumusta na, Marskills TV? Ano na naman, Sabado na naman bukas. Wala kang pasok. Mukha uwi mo lang. Andiyan si John Kirk Alagad. Sabi ni Dodong po, hello sa lahat. Mar, hello. Gusto nakabidi, salamat. Yung mga kaibigan ko sa naka-online pero nanonood lang sila. Mga kaibigan ko sa Indo, hindi naman. Nanonood lang sila, hindi naman sila nakikijoin sa Kaya hindi ko na Hindi naman sila nagtatamsak. Musta na, Marskil? Magla-live ka? Kailan ka magla-live?
May lamok. Okay lang, host. Nasa trabaho pa rin. Stay in. Ay, okay yan. Mabuti mayroon kang wifi. Mabuti may wifi ka dyan. Bumili ka ng wifi. Buti nakakunik ka. Ano yan? Data lang? Nagpo-post na sila. $5 million and a half at 4 thumbs up. Baka mayroon pa isang hindi naka-thumbs up dyan. Kalimutan ang thumbs up. Asdok na ako eh. May lamok. Saglit lang guys punta muna tayo sa mga message mo na lang ako, may ikot ka na. Okay.
Teka lang, humihingi sila ng link. Naku, imbitahan ko yung isa kong kaibigan na taga Thailand ba? Hindi ko alam kung ano siya. 5th thumbs up pala ako ngayon, ho. Salamat sa thumbs up. Ay, Ben. Thumbs up Mars Skills TV. Isang oras na pala ako. Saglit at tatanggalin natin yung link kay Krisa. Ratna. Thank you sa mga pa-thumbs up nyo, guys. Hindi na ako nag-i-LS araw-araw at minsan wala akong tao. Nakakatamad na. Na-upload na lang ako ano-ano. Ano yung ang uwi mo, Mars Skills TV? Ito ba yung Sabado ng hapon? Dudong pupuga ka na to ko. Damihan mo yung pag-shopping. Yung buhok ko. Na. Mainit. Ay mahaba na. Isang oras na ako. Walang magana sa inyo LS. Thank you sa nakabiti. Silip-silip lang sila. Anong na-shopping mo, Dudong Pugak? Mabuti kahit nasa mall ka, mayroon kang wifi.
Ano yan, data? Data yung ano, harang muna. Thank you sa paharang mo ko, Dudong Pugak. Ako'y ano na rin, magpapaalam na sa inyo. Naka isang oras na ako. Salamat sa iyo, Dudong Pugak, Mars Skills TV. Ayan na naman, yung wifi ko. Ayan. Oh, pinaglalaroan. Naglalaan yung wifi ko. Mars Skills TV. Si John Kirk Alaga, thank you sa pagbisita sa LS ko. At si CG Gomez, CG Mix pala. Thank you sa inyo. At ako'y ano na, sa oras na mahigit. Dilpin. Damihan mo yung pag-shopping mo. Wah, signal. What signal? Sige na, ako'y magpapaalam na. Thank you sa pagpunta niyo sa LS ko, guys. 3 oras ka na. Ha? Grabe ka naman. 1 oras pa nga lang eh. Sige na, bye-bye na. Good night, everybody. Good night. Thank you for coming. Bye, good night. See you next day. God bless. Happy weekend. Advance.